Good morning. Ay, Nelisa, good morning. Nakabalik ka na ba? Nakabalik na ikaw? Mag-breakfast pa lang ako. Breakfast tayo, breakfast. Ikaw, init. 12:30 na kami nakaakyat kagabi. So, kain tayo. Breakfast, bitot. Mag-update lang ako. Laging late ako kung umakyat. Tinan mo, tsura ko. Laging alas 12 mahigit, lagi may bisita. Kagabi, bigay ito ng alaga namin kasi dinamay kami sa order. Hindi ko nakain kagabi kasi anong oras na? Gabi na. So, matulog na lang. Kain tayo? Mainit. Mainit ko ba? Bigat. Seven people. Thank you guys. Kain tayo breakfast. Mag-aapura na naman ako, no? Hati tayo. McDo. Inan ako kagabi. Hindi ko nakain. Kasi alas 12 na eh. Nagtulog na lang ako. 10 people. Good morning. With kape. Init. Betot. Ganyan ang ganyan ang tamang pagano ng ketchup. Huwag mo nang ilagay sa plato. Ganyan diretso. Tipid no, diretso pa. Ako lang siguro ganun, no? Tapos kakain ka sa McDo, sa Jollibee, ganyan yung style mo. Diba? Kain tayo. I-type naman kayo dyan, guys. 10 people. Good morning. Tignan mo ang kalat, oh. Hindi pa ako wala pa ako nagagawa sa buhay. Ay, meron na pala yung yung matibay, ano ba yun? Ramos mo, ano daw? Sir Jess. Super kalmo. Good morning. Tinuturuan ko si Bibitot kung paano kumain ng french fries with ketchup. Kailangan yung ketchup na kaganon na. Wala bang kaarte-arte? Rams mo to vlog. Good morning.
Ang iba kasi, Sir Jess, kung kumain eh, pag ganun eh, sasaw-saw pang ganun, diba? Tapos ganun. Ako hindi. Pag ako kumain ito, diretso ganyan. Butasan ko lang sa gilid, tapos nunod ng ganun ba? Nunod ng kagabi, naakyat ako, Sir Jess. 12:30 na naman. Ano to? Bigay kagabi ng alaga namin. Dinamay kami sa order. So ngayon, hindi ko na magawang kumain kagabi. Kaya ngayon, inalmusal ko na lang. Di ba kagabi nangungulit ako sa GC? Andito pa kami sa kusina. Anong oras na ako naakyat? 12:30. Lagi ganun. Tapos na nakaraan 12 a.m. Wala na talagang nakasiping kay pagdating sa pagdating sa taas. Lupay-pay na. Kaya, Sir Jess, naalala mo last year? Di ba last year, nagkantahan kami dun sa bahay mo? Buwan ng July. So ngayon, bago magkatapusan ng July, kantahan tayo ulit kasi wala sila. Makakakanta ko sa araw. Gawa natin ng copyright yung bahay mo ba? Di ba last year yun? Ngayon kantahan ulit tayo. Bahay mo. Sir Jess. Puro ako puyat ngayon. Kaya pag umalis sila, July. Bitot, kantahan natin si Sir Jess. Gawa natin ng copyright ang bahay niya. Last year, July yun eh. Alam ko. July yun, Sir Jess, kasi bakasyon sila ngayon. Magbakasyon sila ulit. So, maiiwan ako dito. Ayaw nila ako isama. Kantahan tayo araw. Kasi, ako lang naman dito. So, sulo ko. Bibitot? Ano ba English mo, bibitot? Wala. Walang cheese. Ang alam kong kumain nyo. Alam mo, Bitot, si Manay Kubi, sabi niya, "Oy, Manay Ping, pag kumain ka, dahan-dahanin ko daw. Yung i-feel ko daw yung kain ko." Sabi ko, nafe-feel ko naman yung kinakain ko. Ganun talaga ako. Sanay ako yung mabilisan ba kasi, di ba sa Pilipinas, nasa factory ako. So ngayon, pag hindi ka gumawa ng paraan, gutom ka. Alam mo ba ginagawa ko? Bibitot, nasa CR ako, kumakain. Doon ako natutong kumain sa CR. Pero ang CR namin malinis kasi may taga-linis doon. Kaya para-paraan ba, alam mo 'yun. Kain tayo. Ang asim. One hour lang ako gasa. Kasi linis time. Nawala na nga si Sir Jess. Natulog na yun. Good night. Matibay. Matibay malakas. Sino ba to si Matibay malakas? Ganun akong kumain kasi sanay ako sa apurahan talaga, promise. 12 years? 12 years sa tahian kasi bawal kaming kumain. May time kasi na yung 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 break time. So, 'di ba hindi natin maiwasan yung magkape, tapos nagugutom. So, gagawa ka ng paraan. Tapos sa mga gilid, sa taas, puro mga CCTV. Gagawa ako ng paraan kahit nakaupo ako niyan, kakain ako. Gutumin ako eh.
Kaya ano, kaso nga lang yung mabilis na talaga kain ko. Tulad ngayon, mabilis na naman, tamsak po. Ano ba yung kay Ariam? Bitot sa'yo, Terno. Kay Arian, ano yung kay Arian? Oh, sige, ingat. Ano ba yung kay Arian? Dress? Dress. Dress. Breakfast, Ariam. What dress daw? Sana sa 2030, December. As long. Aray ko. Wait lang. Uy, nakain ako ah. Basta tanda ko lang dyan si Bibitot, si Ariam. Sino pa? Six people. Good morning. Hiray mo daw dress. Dress din. Okay. December. Para may pang ano kayo, may pang party. Hindi naman gagaling dito kasi hindi pa ako sure uuwi. Kasi may plano pa akong lilipad sa ibang lugar. In case na umalis ako dito. Hindi ako uuwi ng Pilipinas. Diretso ako dito. Kaya, diyan. For people, good morning. "2030 is coming soon." Coming soon. Ano na ngayon? 2026. Oh. Nato niya. 7, 28, 29, 30. 4 years. Tagal na pag-iipon yun. Ulit. Diba? Baka mamaya may ano-ano pa ako sa ano ko ba. Parang napahaba yung gawin ko dito. Maiksi dito, di ba? Hirap talaga ng ginuguhit lang ang kilay. Buti wala ang Ninong Ted ko diyan kasi ang Ninong Ted napapansin niya pati kilay ko eh. O, di ba? Masyadong mahaba yung pagkaguhit ko. Ngayon, pantay na. Pantay na, no?
Tumagas yung ano, patatas. Ang bilis ng oras. 9:40 na, wala pa akong nagawa. Thank you guys. Sige, sa December yung ano, yung dress nyo. May ketchup ah. Bodyguard. Good morning. Sino ba si Bodyguard? Si Bugs ba yan? May Bugs KM? Idol? Wait. Nangangasim ako. Twelve 12:30 na ako nakakit kagabi, Noy. Ano yun? Secretarian? Ano yun? Ano yun? Ano daw yun? Bakit puro kasi kayo English jam? Nakam... Nakamute ka? Hindi mo narinig. Ay, Aryan. Ay, Bitot, hindi narinig ni Aryan. Hindi narinig ni Aryan. Nakamute daw. Asim ng ano? Ketchup. Mahina talaga ako sa asim. Ayan. I-ano mo na lang. Reply mo na lang. Si Bitot, dinig na Bibitot eh. Ang ano, ang init. Mainit ang panahon pero siyempre sa umaga masarap pa rin yung ano, yung kape. Oy guys, kung hindi nyo ko nakikita lagi sa live, ano ha, ano ko eh, laging busy ba? Tapos na ako mag-breakfast. Ano na ma'am? Work mode. Lubat. My iPhone.
Yan ang iPhone ko. Yan tumatawag amo ko, number. Buhay yan. Bakit mali ang oras dito? 12 p.m. 12 people. Ano to? Dito tumatawag amo ko, bitot. A number. Kaya, sino pa na gumagamit sa inyo ng ganito? Pang ano yan, pang amo. Init. Linis muna ako, Bito. Thank you. Ano ko lang ng 1 hour yan, ha? Mag 10 na, hindi pa ako start. Bakit hindi siya, Wait lang, guys. Ako ay mag-work na. 9 people. Good morning. Ang pawis ko. Baka magkilikili ko. Init. Haba na ng hair ko. Need ng putol. Putol. Ano yan? Abel. Good morning. Thanks for coming. Thank you. Sayang yung puno pa, hindi man nainom. Mag-work. Thank you, guys. Ako'y mag-work na. Yan lang muna po.
Karne. Mag-start na ako guys ng work. Thank you sir. May ano na ako. 1, 2. 30 minutes lang. 1 hour lang yan guys. Ano lang ako. Update. So, mag-start na ako mag-work. Thank you. Thank you sa mga dadaan guys.
Thank you guys. Mag-end na ako ha. Update lang. May Beans. Bibito, thank you. End na ako. Naka 1 hour na. Bye-bye.